pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil. Ayan guys, luto na po ang ating egg noodles. Bali guys, pangalawa niya na to. So, cut natin to sa kanya. Yeah. Yan, pahirap ang umakit dyan. Oh. Ayun, juice. Tingnan natin yung tikim. Inamoy nga pa. Kain ka na kanina. Pangalawang beses mo na yan. Okay na. Gusto mo? Sarap? Ganting gusto kong pansit eh. Ayaw mo yung ano? Ang corn beef. Gusto ko nga yun eh. Parang pansit ganito. Gan. Tama lang yung ano, yung noodles, yung ano niya. Pagkakaluto. Parang ano pa siya eh. Tama yung parang fried noodles. Oo, parang fried noodles. Lagyan siguro yung ginagawa nilang fried noodles, no? Yung sauce lang dapat yung anuhin natin kung anong sauce yun. Tapos may siomay. Pear. Gawa tayo minsan yan. Yung fried noodles. Minsan lang. Oh, bye-bye. Bye-bye guys ka na. Bye-bye guys. Yan, mamaya pagbalik niya yan sa baba, wala nang laman yan. Dahil naubos niya na. Kaya ko na. Bye guys. Takaw oh. Ayun siya guys. Pakita mo yung plato mo. Natapon din kanina. Natapon daw guys. Ubus. Gusto mo na to ngayon? Favorite mo na to? Oh my God. Kanina gusto ko. Hintay mo na sila, ano? Sila Jella. Chin-chin. Chin-chin. Yala. Yan yan. Nanay. Bimbo. Pati aso. Shout out guys. Come on. Babay ka na. Shoutout nga pala kay Chin-chin. Chin-chin. Hi guys! So ako naman po ang titikim po nitong aking nilutong egg noodles. Ayan. Si Paolo po tapos na eh. Ayan, tikman natin. First time ko lang po magluto nito eh. Sarap nga. Tapos sabayan natin ng sabayan natin ng juice, orange juice. Sarap nga. Sarap.
Try po natin lagyan ng kalamansi. Wala po ang kalamansi. Isa lang siguro. Ang gasan dito. Slice natin guys. Tikman natin guys kung masarap ba kung may kalamansi. Masarap na. Pero okay lang kung walang kalamansi. Namiss kong mag-juice guys. Tagal namin hindi na nag-juice eh. Ayun guys, thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!